Ha? Anak. Bola-bola. Bola-bola kami. Jeans ba ni? Jeans ba ni? Hindi na mabilit. Sige, dali. Bakit nga? Napasay mo. Ano? Saan to? Jay Kawaki. Sige, dito tayo. Nasa kuryente. Wala mo lang sa ha? Oh? Ako lang nagipatong ha? Mga testigos, nasa mo nyo. Pasok kayo? Suyo? Doon na yung kinauna. Ay, isang di magputol. Kasi ng damis. Oh. Sabi ko na ito. Natin na. Anak. Ha? Pasok kayo? Sumbag mo pa na. Kaya mo rin mga amigo? Ha? Bakit ito usay mo? Dahil ko gusto yan to eh. Tama ko yan to. Ipausikan mo ko sa akin. Kung nilaway din na ba? Mauday nga lisod kayo pinitrip. Alto. Kaya mo nga ba masunod ng interior? Ha? Masunod sa interior? Kasubay. Suot na sa tampal. Suot mo eh. Wala o. Ayaw o. Hindi sakit. Sakit isa na lang. Sumpong ko pa no. Pag umigo, may taon niya. Kasi tayo. Karana, ano ako rin ako. Kaya mabigyan dyan ha. Tara, pasok tayo. Anong gawa? Grabe ko yung tiyang ang bukol. Nakumo na siya. Siguro na yung balik siya na. Ako sakit. Okay na? Wala na yung sakit. Anak, Hindi na ako sakit. may sakit pa. Ako pa na sa oras. Ay, wala ka na. Kita yung magamaan mo.